everyone and welcome back sa ating YouTube channel. My name is Edizza Joyce and for today's video, I will be doing a product review on tattoo eyebrow stickers. Yes, these eyebrow tattoo stickers, I just bought them sa Shopee. Yes, and it costs like 55 pesos per sheet. And may iba't iba silang style and shape ng kilay. So, ito yung pinili ko, yung straight brows and yung slightly arched brows. So, before we start, shout out sa mga nagsusupport sa ating YouTube channel, Music Vlogger Group, my best friends, Eden, Kenneth, Mariel, my cousins and relatives, especially Roslyn, Eddie, and Jill. And shout out sa mga new viewers natin dyan. If bago ka pa lang sa ating YouTube channel, don't forget to click the subscribe button and the bell button as well para updated kayo sa ating future videos to come. I also have my Facebook account and my Instagram account. You can follow me there. And I am doing makeup, hair tutorial, travel vlogs, product reviews, and many more you can check out on our channel. And sobrang na-excite na ako i-try kung yay or nay and kung legit ba or hindi itong tattoo brows. Sabi kasi doon sa shop, nagtatagal daw ito ng 24 hours or days. Depende sa pagiging oily. So, i-try na natin siya. Without further ado, let's get started. Pa ako nag-purchase nito. Actually, sobrang naging curious ako kasi recently nakikita ko siya sa Shopee kung legit ba talaga siya. So, since mura lang naman, kaya in-order ko na siya. And sabi dito, sabi nila ko sa Shopee, it is 4D tattoo eyebrow sticker. Sabi waterproof, long-lasting. And sabi dito, easy and quick to paste, natural and traceless. It can last up to 7 to 10 days. So, alam niyo naman, yes, maraming ano dyan eh. Marami akong mga supporter dyan na alam nila na wala akong kilay. Wow! Yes, alam nila na kahinaan natin ay kilay. And manipis lang ang aking kilay. Actually, mukha nga ako walang kilay pag hindi ako naka-eyebrow. So, ngayon, itry na natin siya. Ganito yung tsura niya. Meron siyang 11 pairs per pad. So, guys, natatakot akong itry siya actually kasi sabi, 7 to 10 days bago mawala sa ating kilay. So, magta-try muna tayo sa kamay kung ano yung itsura niya. Una nating itatry itong straight brows. Yan, mala Korean. So, alam niyo naman ang peg ng ate mo. Laging Korean. Buwang bibig Korean. Yan kasi ng mga makeup nila eh. Alam mo yun, fresh lang. Maganda, kung ano itsura niya sa harap, yun din yung itsura niya sa likod, para alam mo yung placement ng kilay mo. Tattoo ng mga bata. Dikit mo siya dyan, babasain. Ano ba ako nang ginawa? Feeling ko naman tama eh. Feeling ko lang tama. Ito siya, guys. Actually, alam mong tattoo siya kasi yung parang white sticker niya. Diba, usually tayo dati, ng mga bata pa tayo, madalas tayo naglalaro ng tattoo. Ganun na ganun lang din yung itsura niya, pero kilay style. Buhok. Ayan. Kita niyo ba? Ayan siya. Ayan, nakita niyo yung makintab. Yun siya, yung sticker niya. Get, try na natin sa aking kilay. Ayan, ang ating totoong kilay. Nakikitan kaya sa hair natin, meron akong hair tutorial nito. Nasa YouTube channel din po natin. Commercial. And, tatapat natin siya. Kailangan mabasa ang ating face lock.
And another commercial, kung nagustuhan niyo po ang ating lipstick, that is Peri Pera. And meron din po tayong product review niyan. And meron po akong giveaway sample, 1 shade of Peri Pera. Dami mong commercial, girl! Wow! Oh! So, ito yung outcome niya. Patuyuin lang natin, tapos mamaya ko na siya i-brush. Try din natin sa kabila para pantay siya. Final verdict. Okay, final verdict. Tingnan nyo malapitan, guys. Hindi na gumagalaw ang buhok ng kilay ko. Hindi ko rin siya mababrush kasi Phoenix niya na yung buhok, and feeling ko pag binrush ko, ayan, di mo nga siya mababrush kasi parang na-top na siya ng sticker. So, wala ka ng chance i-touch up or ayusin yung brows mo. And, it's a no-no. Oh, akala ko pa naman maganda siya. Ayan, tignan nyo smudge proof daw and waterproof. Smudge proof, ganyanin ko siya. Natanggal ang sticker. Oh. Hindi siya talaga yung sabi mo. Sayang. So, ayan, brush na natin. Total, tanggal din siya eh. Ni-scrub ko siya, natanggal siya. Ayan o, pilas. Para lang siyang sticker na pambata na mabilis matanggal. Ayan, di pa nga ako tumatayo sa upuan ko, tanggal na siya eh. This is a no-no for me. And this is not legit. Baka basa-basa pa ako para dito. Tapos, hindi pala legit, girl. So, that's it for today. Nasagot ko yung curiosity ko, and I hope nasagot ko rin yung curiosity nyo about dun sa tattoo eyebrow sticker na yon. So, it's not legit, and it's a nay. So, wag nyo nang i-try bilhin. At least, na-try ko siya i-product review, diba? Hindi naman sasayang yung pera nyo, na itatry nyo pa, bibili pa kayo, tapos hindi naman pala mag-work. Ganun kasi ako, bago ko bumili sa Shopee, nanonood ako sa YouTube or any video sa Google kung legit ba or hindi yung mga products. Like, maganda ba yung makeup na ganito? Gumagana ba yung ganito? So, may preference. Kaso, dito kasi sa eyebrow sticker, wala akong nakitang product review sa YouTube or sa Google. Kaya, tinry ko siyang bilhin. And, nag-product review na rin ako. At least, pag may mga na-curious, this could be your reference na wag nyo nang bilhin yung product na yun. So, I hope na nakatulong ako sa inyo, and for more product reviews, makeup tutorial, hair tutorial, you can check on my YouTube channel. Don't forget to click the bell button as well para updated kayo sa ating videos to come. Don't forget to subscribe. And I also have my Facebook account and my Instagram account. You can follow me there. And I don't know if this time na-upload ko na siya, pero I will be uploading, or I uploaded Peri Pera lipstick, Korean brand lipstick product review, and I have a current giveaway, and the winner will be announced on June 30, and I also have newly uploaded hair tutorial, this one, how I did my hair look for today. So, ibang style. Natutunan ko yung pag-curl ng ganitong hair sa TikTok, and nakakatuwa yung technique niya. So, kung curious kayo kung paano pa ginawa yung buhok ko, you can check out on my YouTube channel as well. So, that's it for today. Thank you for your time and for your usual support. Please comment down below if ano rin yung naging tingin nyo sa naging product review natin dito sa Tattoo Brow, and any comments and suggestions sa susunod na mga videos natin, please let me know. And thank you for watching. Bye!